para kay Tuffy. Tuffy Buksan mo na. Yan, Tuffy. Kay Tuffy. Diba? Tuffy, bakit malungkot? Tuffy. Guys, ang ibabag ko ngayon ay nag-order ako sa alaga namin si Tuffy. Kitang na natin kung ano hirap pansin maghanap naman dito na lang sa Lazada na ito. Tingnan natin ang itsura. Dalawa itong order ko. Ito muna ang bubuksan. Ito ay self-soup. Bubuksan natin. Nung pagdating nito, wala kami. Panay tawag na nag-church kami. Kaso may mga shout out kapitbahay namin. Binayaran niya to kahit wala kami kasi katok daw ng katok. Shout out Shirley Fernandez. Thank you sa abono. Salamat. Gulat ako may pala ko. Mabay yung kapitbahay namin siya nagtutulog. Natin ang aga-aga. Lagyan ko lang kumakain. Sa alaga ko to. Ang halaga nito is may resibo pa siya. Ano to, $4.99, nag-sell siya, ano na lang, $2.39 $2.39 lang siya. Higaan ng alaga ko. Sana magustuhan ito ni Tuffy. Okay naman siya. Try natin mamaya kung magustuhan ng alaga. Saka ito. Lahat ng binayaran ko ito pala sinulat kasi inabunuhan lang. Inabunuhan kasi wala kami nag-church kami ka. Buksan natin yung list. Ito din, nag-sell din to. Ano na lang to.
109 kasama na yung kasama na yung shipping pay. Dalawang balot pa lang. Doble. Doble siya. Pagkabalot. Mayroon pa. Mayroon pa. Damit ng alaga ko. Ni Papi. Try natin kung patuloy naman. Tulog itulog. Dalawa ang in-order. Medium to, medium din. At saka ito medium. Parang hindi kasya. Ganda. I-try natin kung kasya ni Tuffy. Hello! Ito si Tuffy. Try natin kung kasya ang damit niya. Ito una. Damit ni Tuffy. Parang di kasya okay. Wait lang. Hindi kasya ano mo kape. Damit.